for finally allowing me to join the discussion. Malinaw na po yung paliwanag ni Congressman Rufus na yung ating konstitusyon ay hindi po nilalabag ng ABS. Yung kanilang application may be acted on by Congress. Pwede natin bigyan ng 1 month franchise up to maximum of... Kita mo itong gunggong na to, bibigyan pa ng prangkisa. Malamang talagang binabaluktot nila yung batas eh. Ang nakasaad sa Constitution, hanggang 50 years lang. Di po ba? Talagang pinapakita nitong kanyang kulay eh. Pinag-initan niya si Marcoleta. Yun po ang Constitution eh. Si Congressman Marcoleta lang po naman ang merong ibang impression eh, ibang interpretation. And again, he cites the Constitution and a violation thereof in this particular issue. Can I ask the gentleman representing ABS, Attorney Bautista, a simple question? Pwede po ba? Andiyan pa po ba si Attorney Bautista? Attorney Bautista? Andiyan pa po, kung dito. Nais ko lang liwanagan yung ulit-ulit na sinabi ni Congressman Marcoleta na meron siyang sinasite na 3 batas na nagbibigay ng 150 years franchise sa ABS. Totoo po ba yun o hindi? You were not given a chance to answer that very clearly. I'm asking you now. Did you ever enjoy a 150-year franchise? Hindi po. We never did. Alam ko po yun. Alam ko, and I agree with you. I just wanted that on record because Congressman Marcoleta was browbeating you. He was not giving you a chance to answer. Again, he's alleging a constitutional violation but there is none. Okay lang po yun. Okay lang. Ang nakuha niyong prangkisa, kailan po ba? Yung latest? 79. I think Attorney Poblador can answer that question. I'm not sure when we got it. I will answer it. 1995. 1995. 25 years. Yan mga ka-DDS, ang linaw-linaw talaga tinitira niya si Marcoleta, di ba? Kaysa pinalalabas na mali yung interpretation ni Marcoleta sa kanyang mga pinagsasabi, sa mga batas niya kinuha yun ni Marcoleta. Mari ba namang magkamali yun? Kaya itong tandang Atienza na to, nagpapasikat. Kasi naiinggit yata kay Marcoleta. Alam niyo naman si Congressman Marcoleta masyado nang mabango sa pangalan ng mga Pilipino. O sige, pagpatuloy uli natin. Po, paso na ngayon. Ngayong 2020, it is now terminated or expired. That's the reason why you're applying for a new franchise. Yes, sir. So malinaw po sa akin, hindi lang malinaw kay Congressman Marcoleta, na unang-una, wala kayong nakuhang 100 billion. It's being used by the gentleman from the party list, Buhay. He used the word bro-beating, very unparliamentary language, and I move to strike off the record. The remarks of the gentleman from Buhay party list Mr. to do with Congressman Marcoleta in the sense that he demeans the Mr. Rebulla, I am not willing to be corrected by you because you also have been monopolizing. Yan, kita niyo naman mga ka-DDS talagang laki ng inggit nito. Sabi niya, si Remulla naman ang pinag-initan. Palibhasa si Remulla. Nasa side po natin mga Pilipino. At ilan nga lang po sila mga congressman na tumatayo sa katotohanan eh. Naku, ano ba? Sige, tuloy ang panood. Proceedings. This is a congressional hearing. Can you kindly suspend the rules, Mr. Chairman? Suspended for a few minutes. Hearing resumed. Congressman Atienza, you have the floor. Pero remind ko lang po sana na refrain po natin na tukuyin yung ating kapwa at para hindi po maiwasan po natin na meron tayong mga arguments. Mr. Chairman, may I know what the action of the committee is on my motion to strike off the record the unparliamentary remarks of Mr. Atienza? There's a motion by Congressman Remulla. Any second? We object that. Yan mga ka-DDS, mga kababayan. Napansin ang pagiging unparliament ni Atienza. Kaya pinapa-strike off sa record yung kanyang mga pinagsasabi na wala namang katuturan. Tuloy uli tayo. We object to that. We strongly object to the objection of Congressman Remulla because he's also one who has been monopolizing these hearings.
Ano yun? Yes, We are a Strongly 305 member objection? Meron Congress. ba nun? And this committee represents the Philippine Congress. Kaya sana'y maging mas mapagbigay sila. Immediately magre-react siya ng ganyan. Nangangahulugan lang. Tama po yung aking damdamin. Na itong hearing natin ay hindi po natin inilalagay sa tamang direksyon. For us to be very parliamentary and strict about our language, I think you should also respect the feelings and sentiments of those who may not be agreeing with what you're saying, with what our colleagues are stating on the floor. See for ruling, Mr. Chairman. Hearing suspended again for a few minutes. Session resumed. Sa ating pong galang-galang na Honorable Lito Atienza, sa ating pong elder statesman, ang hiningi lang naman po ng ni Congressman Remulla ay yung pong wag po tayong magtukuyan dito sa loob ng ating hearing sa ating komite at kinikilala naman po yung mga puntos na niraise ninyo. Doon po sa binanggit nyo, Honorable Atienza, tungkol po doon sa pagkakasunod-sunod ng mga nagtatanong at nagsasalita. Pag po ninyo, hindi po kami ang nagdedetermine yan yung nasa floor. Everyone is welcome to attend the committee hearings. Ito po yung dinedetermine ng chairman ng Legislative Franchise Committee and the Committee on Good Government. So, Congressman Atienza, with your indulgence, I will rule to strike off the word probity and your reference to Congressman Marcoleta. Pero mali na po kayo magpatuloy sa inyong mga pagtatanong. So rude. Mr. Chairman, may we just continue by way of manifestation? Dahil wala na po yung issue. Yan, napansin nyo mga ka-DDS, ang kulit ni Atienza. Sinabihan na ng maayos ng committee na pinapatanggal talaga yung mga pinagsasabi niyang wala namang kabuluhan. Kaya tuloy natin uli. Constitutionality nitong franchise application. Under the Constitution, it's very clear. No one franchise should be more than 50 years. They're not applying for a 51-year franchise. They're applying for a renewal of their 25-year franchise. So it is within the powers of Congress to determine this. And all I request, Congressman Marcoleta, who is enjoying, obviously, immense advantage in these hearings because pag siya nagsasalita, hindi po ninyo ini-interrupt, hindi po ninyo pinipigil. Pag kami po nagsasalita, masyado kayong maigpit. Ngayon gusto pa ninyong paalis yung aking ginamit na kataga. Wala pong masama rin sa browbeating. Talagang meron po kayong... With your indulgence, Congressman. Yung pong nangyari po kasi kay Congressman Marcoleta, yung pong mga oras ng iba ibinibigay sa kanya. Pero if you recall, Congressman Atienza, he never refers to anyone or any member of the committee. If I may, Congressman Atienza, you're raising a good point. Please continue with that. Kung maaari po sana, wag tayo ang mag-away-away kundi po dun sa issue ng Constitution, Congressman Atienza. Salamat po. Anyway, gaya na sinabi ko po, tapos na yung issue sapagkat malinaw po ang saligang batas. Hindi po totoo na hindi pwedeng tumagal na mahigit 50 taon ang nag-e-enjoy po ng prangkisa. Pwede pong 100 taon. At kailangan kurikin ko lang yung sinabi ni Congressman Marcoleta na nabigyan daw ng 150-year franchise itong ABS noong 1969. I'd like that question to be answered by him. Pwede po ba tanungin siya? Saan po ba ninyo nakuha yung impression na nabigyan ng ABS ng 150 years franchise noong June of 1969? I want that answer for the record. Dahil for the record, sabi niya, ang swerte naman itong korporasyon na ito. Nabigyan na ng 150, gusto pa ng additional. Samantalang marami kaming question on the constitutional violation. Again, ako po'y sinundan ko itong hearing na ito. From the beginning, although mag-a-apply ako for interpellation, ako'y number 30, 34, ngayon naman number 17. Kaya pinagsagaan ko na. Dahil gusto ko namang marinig yung tinig ko. Kami po sa Buhay Party List, patas. Kami po'y nagtatanggol ng karapatan ng lahat. Yan mga ka-DDS mga kababayan, narinig nyo. Nagtatanggol daw sila ng karapatan ng lahat. Ano, karapatan sa pera? Upang magkaroon tayo ng mas maayos na pamumuhay. Buhay Party List kami. Anyway, to manifest my continuing strong sentiments on the continued allegation of violation where they have not proven anything up to this point in time. After 7 hearings, wala pa po silang napapatunayan. Humihingi sila ng records
Meaning they're on a fishing expedition. Ano, sa event hearing, wala pa silang napatunayan. Yung mga kulukoy na mga kakampi nyo sa ABS-CBN, kayong walang napatunayan. Hindi nga makapag-produce ng mga record eh. Pati yung mga alpalis na hinihingi, kailangan BIR pang tumugon kay Marcoleta. Congressman Ed Selagman talks from records existing. Congressman Rufus Rodriguez talks from records that he's holding. Yours truly, although I'd like to accept some of their allegations, kaya tinusundan ko, baka merong sasabihin talagang may katotohanan na ang ABS na nag-violate. Katulad po nung pagkakasoli sa kanila. Ako po isa sa mga players ng EDSA Revolution. Kaya I am very well aware of what transpired during that period. How the Lopezes were deprived of their property, ABS. Yan, sabi mo, Atienza, na-deprive daw yung ABS-CBN ng kanilang karapatan. Bakit? Kasi hindi sila nagbabayad ng tamang buwis panahon ni Marcos. Tapos kung ano-ano pang kasinungalingan ang binabalita nyo sa TV. Kaya sino ba naman ang matutuwa sa inyo? Network was taken away from them. Use whatever word you would want to use. Hindi nagbayad, ginamit ng administrasyon ni Mr. Marcos. Noong dumating ang revolusyon at nanalo ang taong bayan, isinauli yung kinuha ari-arian. Ano pang pinag-aaralan natin? Ang tanong ko nga sa marami, kung kayo, yung bahay ninyo, inagaw ng isang opisyal ng militar under martial law, huwag na si Mr. Marcos, nawala sa inyong kontrol, nawalan kayo ng bahay at ari-arian. Nanalo ang revolusyon ng bansa. Mali ka na naman dyan, Atienza. Ang ABS-CBN ay umabuso. Unang-una, hindi sila nagbayad ng kanilang pagkakautang na $600 million apart from mga taxes na hindi nila binabayaran ng tama. Yun po yun. Naibalik sa inyo yung bahay. Pagtatalunan pa ba natin? O may television dyan bago, o meron dyan oven. Unfair, illegal, unconstitutional. Kaya po medyo nababagabag po naman ang inyong lingkod. Baka kung saan mapunta itong hearing eh. This is not an investigative court of law. Kaya yung mga hinihingi po mga dokumento, at mga prueba to prove their points, para sa akin po hindi tugma sa dapat nating ginagawa. Ang pag-aralan natin, yung pakinabang ng bansa. Mali uli, Atienza. Ang ebidensya ay isang napakahalagang bagay na dapat ma-produce kahit ito ay in aid of legislation lamang para mapatunayan na yung nag-a-apply ng prangkisa ay karapat-dapat. Sa operation ng ABS-CBN. Ako po hindi tao ng ABS at may reklamo rin po ako. Sapagkat nung kampanya ng 2016, ako po nagbayad ng mga advertising spots. Tananggap naman yung pera ko. Pero hindi po in-air yung aking spots. Kaya right after election, sinulatan ko ng formal ang ABS. Solin niyo yung aming binayad. Another lies. Para ka na rin si Kiko Matching eh. Sabi nagbayad daw, tapos hindi na ere yung kanilang campaign ad. Sino bang pinagluloko nyo? Yung pay before breakfast is one-sided. You charge us, we pay, and then you don't air, you have to give us back our money. Immediately, binalik ko naman ang ABS at nag-apologize. Dahil talagang sumobra ang kanilang kinuhang spots, advertising spots, hindi nila na-air lahat. Ay naku, sinungaling ka talaga, Atienza. They give back the money right away. Bakit kay President Duterte it takes 3 years kung hindi pa niya minura-mura? Siguro kung si President hindi nakaupo, hindi na isasauli yun eh. Kasi ang ABS-CBN gahaman sa pera. Ang aking pakiusap sa mga kasamahan, sama na po si Congressman Marcoleta, Congressman Barsaga, Congressman Remulla, nakikiusap ako sa iyo. Luwagan natin ang ating pananaw sa hearing na ito. Let us stick to the genuine issues of whether ABS has violated the Constitution or not. I've heard the Department of Justice, the immigration, and one of the most prominent immigration commissioners we've had in the country is Commissioner
Rufus Rodriguez. Siya po ang maraming reformang nagawa sa immigration. Narinig na rin po natin ang SEC. Wala pong violation sa PDR. E ngayon po, pinag-uusapan itong nagpas na sa prangkisa ang ABS sapagkat limitasyon daw. Yun ang interpretasyon. And I have to mention the name because talagang galing sa kanya. Yung kanyang allegation from the very start, ABS violated the Constitution repeatedly and one of which is applying for a franchise where they have already in operation beyond 50 years. Ay nako, Atienza, tumigil ka na nga. Nang mayor ka nga ng Maynila, hindi mo nga naayos eh. Ang masyadong makalat, magulong Maynila. Buti nga, diyan na si Isko. Walang-wala kang sinabi sa pamamahala ni Isko. Ayusin mo muna yung sarili nyo bago ka magsalita ng ganyan. But they have not gotten any franchise for 50 years even. Congress has the power to give a one-day franchise or a 50-year franchise. But the ABS has not enjoyed a franchise more than 25 years so far. So that, I am constrained to clarify everything so that we may proceed with care. Kung gusto ninyong pagbigyan si Congressman Marcoleta sa kanyang repeated questioning on the constitutionality or violations of thereof, okay lang sa akin. Total, ang boboto po dito noon sa plenaryo tayong lahat. Yung boto niya isa. Yung boto po ni Congressman Atienza, isa rin. And therefore, in the final analysis, ito yung desisyon ng buong Kongreso. Subalit, huwag naman tayong magmukhang one-sided, bias sa mata ng tao. Ang tanong po sa akin sa labas ganun lang palagi Kayo ba talaga bang desidido kayong magbigyan ng prangkisa? Sabi ko, bakit ganun ang impression ninyo? Napapanood po namin yung paratang ng isa ay paulit-ulit na hindi binabago. Bagamat nagsasalita na autoridad. Paniniwalaan ba natin yung kasama nating congressman who may not agree with the Department of Justice, with the immigration officials, with the Securities and Exchange Commission? Yung citizenship issue, hanggang ngayon, issue pa rin sa kanila. Malinaw na malinaw po dual citizen. Hindi naman dininay ni Mr. Lopez. I am an American citizen by virtue of my being born in America. Under American laws, that makes me an American citizen. Ang reaction doon, swerte mo naman. At talagang swerte nga siguro. Kayo, pag pinanganak kayo sa Amerika. Naku po, ito naman tinitwist yung batas. Ang sabi sa Article 16, Section 12, kailangan you are solely Filipino. Solely, ibig sabihin wala kang ibang nationality. Kailangan purong-purong Pilipino ka. American citizen kayo. Pero ako, personal, hindi po ako naiingit doon. Hindi ko masasabing swerte kayo. Maraming problema Amerika ngayon. I wouldn't want to be an American citizen. But Gabby Lopez is a natural-born Filipino. But my point is, why can't we accept the answers of the other side? Oo, natural-born Pilipino. Pero pinanganak siya sa Amerika. At ang batas sa Amerika, pag dun ka pinanganak, you are American citizen. Kaya hindi siya purong Pilipino. Naintindihan mo ba, Atienza, sinasabi mo? This will be branded as bias, and we are already decided on the issue. So to clarify it, Mr. Chairman, I have my highest regard for you. You are an old friend. I've been a member of this committee for so long, and you already are very familiar on how we have dealt with applications for franchises. Itong application na ito ay isinampa dito sa committee ninyo. Ang hiningi ko lang, take better control of the proceedings, as this is not a committee of one congressman or two congressmen or 3 or 4. This is a committee of 305 members of Congress duly elected by the people. And the earlier we agree on this, isampa na ninyo sa plenaryo. Pagbotohan na natin, anyway, narinig na natin lahat ng argumento. Hahanapin pa ninyo yung pagkukulang ni Cory, pagkukulang ni... ang makakapagbigay po ng malinaw na sagot dyan, ang Pangulong Cory. Under the Freedom Constitution, she was free to become a lawmaker and the chief executive. Alam ni Congressman Rufus yan. Binanggit nga niya, we were under a revolutionary government at that time. We had a suspended constitution. We had a freedom constitution. So I don't know what they are looking for.
Even if they are able to find any fault, sasagutin lang po yan ng mga abogadong batikan. Wala na po yung taong nagkamali. Sino po ang ating parurusahan yung tumanggap ng benepisyo? Palagay ko hindi po. Husgahan natin ang ABS on the basis of their contribution to national development and, of course, the protection of the rights of every citizen and public service all the time. Yun po ang nakikita ng marami sa ABS. Kaya marami po tayong ipaliliwanag pag dito nagkamali tayo ng ating pamamaraan. I urge the chairman of both committees, Chairman Defensor is another member, another chairman of another committee, be more magnanimous and be more broader in your vision and appreciation of facts. Hindi yung gusto lang ninyo. Ano ang batas at ano ang katotohanan. Maraming salamat po sa pagkakataon, Mr. Chairman, and I trust that you will take heed to my admonition and my simple advice. Ituwid natin ang pamamaraan sa committee ito. Yan mga ka-DDS, narinig yun lahat ha. Malinaw pa sa patak ng ulan, maliwanag pa sa sikat ng araw na talagang si Atienza gustong baliin ng batas. Umaayon sa pagbigay ng prangkisa, and it sounds to me that he is urging the approval of franchise. Sige po mga ka-DDS, kung di pa po kayo nag-subscribe, pindot na sa subscribe button. Till my next vlog, at marami pa po tayong pag-uusapan. Sa pong magandang araw at marami pong salamat.